Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, meron kaming pungko-pungko overload. Ayan, ang dami niyan po. Street food Cebu. Yan, so meron kaming chicharong bulaklak. Fried pork. Ay, crispy. Lumpia. Ngoyong, Saka quick-quick na itlog. bula-bula at sausages. Yan, ang dami niya no. Tapos suka na pinakurat na mayroong sibuyas. At sili. Ano po. Yung kanin namin ay puso. Mas masarap kasi ang street food sa puso yung kanin mo. Tsaka limoncito juice. Yes po. Yan, bago kami mag-start mga studio, shoutout muna kami sa nag-super chat sa amin sa last premiere po. Shoutout Hana Diloy. Ito, mayroon po siyang channel po. Please visit din po. Alpi Aldubino. Ito din, magaling magluto. Mayroon po siyang channel. Shoutout din kay Eat with Team. Ito, grabe, bagong mukbanger pero napakabilis mang. Tsaka, joker ba? Shoutout din Miss Drops Backyard. Ito, pang malupitan tong video niya. Yes Pang po. pro po. So please check out din po. At ang last po ay Jigs TBE. Yan po, mayroon din po siyang channel. Puntahan din po natin. Maraming salamat po, ma'am at sir, sa pag-support po sa channel namin at pag-send po ng super chat. Maraming salamat po. Yan. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Yan. Sabi mo. Bago po yung setup namin kasi nandito kami sa inupahan ng mama niya. Inuupahan na bahay ng mama ko ba? Ano po? Medyo mainit po dito. Pero nag-try kami dito po na mag-sit up. Kasi matahimik dito ba, no? Ang tahimik, no? Hindi Tsaka, maingay ba? Medyo malayo sa daan. Yan, kuha muna kami ng kuha na. Open muna namin yung puso. Wow. Yan. Wow, mukhang Wow. crispy ah. Sige Yan. ito, ma'am. Ang tawag dito sa amin nito ay ginabot. Ano po? Ito ba na? Ginabot. Ito yung sikat dito, ginabot. Yan. Sasaw natin. Tara po, kain na po tayo. Kain po tayo. Ang sarap. Ang sarap po niya sa suka na manghang. Tapos mayroong sibuyas. Nako. Ano ba ba? Ano po pa? Grabe po, ang sarap niya. By the way, sana po okay yung mic namin dito. Kasi sobrang close ng place. Nag-i-echo siya ba? So sana maging okay siya. Kasi wala pa kaming sound panel ba?
Para mawala yung iko niya. Try natin itong lumpia pa. Mm. Thank you, Mang. Yan. Lumpia po. Lumpia tauge. Mm. Mm-mm. Ang sarap niya mga studio, grabe. Yan. Tayo mang. Itlog. Thank you pa. Ang laki nito. Mm-mm. Grabe sa dami po nito. Iwan ko lang kung maubos namin, no? Kasi itong chicharong bulaklak, 20 pieces po ito. Mm-mm. Mahal dito, tag 28 pesos yung isa, no? Mm-mm. Hmm? Hmm. Yan mo. May bula naman. Ang sarap man yung bula-bula naman. Ang daming meat. Sarap ng limonsito pa. Hmm. Mm. Hmm? Mm-mm. Ito naman. Iwan ko lang kung crispy ba ito. Kanina pa kasi ito. Excuse pa. Tinto ka? Hmm. Grabe yun, tulo singot ako. Grabe sobrang init. Ito
Ito naman mga studio. Mm. Sige ito. Ano pa? Pork chop. Kayo na yan pang. Yung may para sa sito eh. Mm. Ito ma'am. Grabe ang higbi mo. Mm. Yun.
sobrang bigat ng busog pa mo. Mm. Hindi namin maubos lahat. Ubus na sa'yo pa? Mm. Shoutout muna kami mga ka-studio. Galing kay Zara Jacobson. Shoutout Klein Kirby Aberion. Hi po. Shoutout din Roxy Malulis. Yan, sila po ay taga Team Italy. Hello po sa inyo. Maraming salamat Zara Jacobson. Maraming salamat, Zar. Shoutout pala sa family ni Ma'am Hana Diloy. Nasa Biliran Province. Diloy family and Borromeo family. Hello Ayan po. po. Hi po. Shout out Lovely Rose from Laak, Kumbal Province. Photo Vlog PH. GC Kunbukar from Antipolo. Shout out sa Dumaguete, Glenda, Oscar, CJ, Junjun, Inga from Gloria of Norway. Hello po. Hi po. Julio Balonso Jr. and Jabin Balonso from Valenzuela City. Justin Jamulin. Mercado family. Grace Amangka at anak niya na si Alianay Rin Casires. Lua family. Advance happy birthday Stephanie Ugaban from Canada. Advance happy birthday po. Advance happy birthday po. Alfie Aldubino. Ito po, mayroon siyang channel. Sheila Rojas. Hi po ma'am si Team Kabalin channel from Dubai. Jasmine Vosotros. Michael Angelo Cunyado. Parsoy Paparts from Bajan, Cebu. Hello po. Undang Farm from Surigao. Artemis Faith 23 from UAE. Christine Ugaro. Jenny Nolia Labian from Iligan City. Miles Channel. Ito, nagbumukbang din po. Jasmine Magnifico from Naga Kamsur. Lialu Amor Zabaliero. Hi po. Danilo Senior Istidola from Davao. Jerry Sutito from Coronadal City. Fe Solis from Bohol. Pasagdan family from Canlaon Negros. Bro Giovanni ng Japan. Ayan, Ito, meron po siya siyang channel. Geek Quincy Rosal. Michelle Estacion. Norwich Vlog. Martil, meron din po siyang channel. Insik Vlog from Pagadian. Mary Juan Bonifacio from Hong Kong. Aimee Marcela from Japan. Jafet Ario. Hap- Si Jafet. Oh. Ay, musta David? Happy 12 Mansari, Melody Kagawan at Benedict Paz.
Eleanor Anos. Sheila Bertoluli. Pereira Naida. Ay po ma'am. Aileen Arrogancia. Jing Vlog. Ping TV. Estrera Family from Camotes. Montejo Family. JM Official Vlog. Kuya Jerry from Pangasinan. Angela Alvarez. Ate Fichi. Sam Soy. Meron din po siyang channel. Ryan Asinas from Bohol. Meet Mine. At ang last po ay Rita Bilara. Ayan. Yan po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo dito at sana maging okay itong video namin po. Problema lang namin dito talaga, mainit siya ba? Mainit dito sa area pero matahimik sana siya, no? Tahimik kaso isa rin sa problema namin yung eco, no? Sa sobrang close po ng room ba? So sana bukas or nga next na araw po ma-fix na namin itong problema namin. Maraming salamat po sa panonood. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye. Bye.